Baklas na namin yung kaninang decoration at gagamitin namin yung pink tapos naglalagay lang ng white at gagawa na naman kami ng balloon arts dyan. Princess naman guys, ayan si Greg naglolobo na. Kaya abangan nyo mga ka-magic.
Ayun mga magic, eto na yung buong setup na nagawa namin. Princess Aurora yung team natin. Ayan. Yung kahapon ginamit natin yung lobo. And na-reuse lang natin. Tapos nagawa tayong pillar dito. Tapos may acrylic doon na may lobo. Ayan, pangalan na lang yung kulang niya. Ayan, gumamit tayo ng rod papunta ron. Tapos may tarpaulin siya na princess. Ayan yung buong setup. Ayan mga magic, hanggang dito na lang. At ayan, sana nabigyan ko na naman kayo ng idea about princess birthday decoration. Ayan mga magic, thank you for watching at see you next video na naman mga magic. Bye!